Now, last Friday, mga na napag-aralan natin kung paano po nagiging anak ng Diyos ang isang tao. At yan po ay dahil po sa Espiritu Santo na ibinigay po ng Diyos sa atin nung tinanggap po natin ang Panginoong Jesus. Kung maitataas po natin saglit ang basa dito po sa talatang sa 6, ang sabi po ng Biblia ho dito, At dahil mga anak na tayo ngayon ng Diyos, isinugo ng Diyos ang Espiritu ng Kanyang anak sa ating puso. Kaya makatawag na tayo sa Kanya ng Ama. Ngayon hindi na tayo mga alipin kundi mga anak. At kung mga anak tayo ng Diyos, tagapagmana rin tayo ng mga pangako niya. So dito ho natin na pag-aralan last Friday that ang mga anak ho ng Diyos ay maituturing lamang anak ng Diyos o mga Kristiyano kapag sa atin po ang banal na Espiritu. Now, we have to understand, bakit nga po ba ibinigay ang banal na Espiritu? Well, masasabi ho natin that ang ikatlong persona ng Trinidad ay ibinigay po sa mga mananapalataya for several reasons. Unang-una, makikita ho natin, ibinigay po ang Espiritu Santo upang siya maging gabay ho natin. Tagapagturo, ang ating tagatulong sa pamumuhay po sa kabanalan, sapagkat hindi ho natin magagawa na dumakat po sa gabanalan, lalo na sa mga tuntunin ng Diyos, kung wala ho sa atin ang banal na Espiritu. Furthermore, ang pagbigay po ng Espiritu Santo ng Diyos, or rather, ang pagbigay ng Diyos ng Kanyang banal na Espiritu ho sa atin, ay naging palatandaan na pag-aari ho tayo ng Diyos at naging bayad ang Espiritu Santo for the things to come. Halimbawa, kung titignan po natin sa dito, sa aklat ng Efeso, Kapitulo 1. Efeso, Kapitulo 1. At basahin po natin dito sa talatang 13 hanggang 14. Efeso, Kapitulo 1, talatang 13 hanggang 14. Ephesians 1, verses 13 to 14. Sabi po ng Biblia, kayo man ay napabilang na kay Kristo nang marinig ninyo ang katotohanan, ang magandang balita kung paano kayo maliligtas. Sa pagsampalatayan ninyo sa Kanya, ibinigay niya ang banal na Espiritu na Kanyang ipinangako bilang tanda na pagmamayari na rin niya tayo. And verse 14, Ang banal na Espiritu ang katibayan, na matatanggap natin mula sa Diyos ang ipinangako niya sa atin bilang mga anak niya hanggang sa matanggap natin ang dubos na kaligtasan at dahil dito papupurihan siya. So dito nakikita ho natin numerous reasons kung bakit po ibinigay ng Diyos Ama ang kanyang banal na espirito. Unang-una, kailangan ho natin ng gabay. Kailangan ho natin ng tagatulong. Kailangan ho natin na may magtuturo hu sa atin at magbibigay ng lakas sa atin para maipamuhay ho natin ang mga banal na utos po ng Diyos pamagitan po ng Kanyang Espiritu. Pangalawa, ibinigay po ang Espiritu ng Diyos bilang palatandaan na pag-aari tayo ng Diyos. So kapag sumasa ati pala ang Espiritu Santo, ang ibig sabihin pala ho nito, pag-aari hu tayo ng Diyos. Bagamat mga kapatid, ang lahat ng bagay na nilikha ng Diyos ay pag-aari ho niya. Pero yung ibig sabihin po dito na pag-aari talaga ng Diyos refers sa mga anak niya. Pag-aari po niya dahil ito ang kanyang mga anak. Di ba naririnig po natin minsan, ang lahat daw ng tao ay anak ng Diyos. Hindi po totoo yon. Ang lahat ng tao, mananampalatayaman o hindi, ay nilikha ng Diyos o mga nilalang ng Diyos. Pero hindi lahat ay anak ng Diyos. Sapagkat in order to be a child of God, sumasa atin dapat ang Espiritu ng Diyos. To which malino na sinasabi po ng Biblia, hindi lahat ay binigyan ng banam na Espiritu dahil hindi lahat kumikilala sa Panginoon. So dito, napakalinaw, kapag sumasa atin pala ang Espiritu Santo, this means pag-aari tayo ng Diyos. At pangalawa nabanggit po dito sa talatang 14, ito ang palatandaan na matatanggap natin lahat ng ipinangako ng Diyos na darating. Which means yung new heaven, new earth, yung glorified bodies, yung resurrection or yung partakership po natin sa muling pagkabuhay, ang pag-alis po ng Diyos ng kasalanan completely sa ating buhay sa bagong langit at bagong lupa, yan po ay darating at ang katibayan na darating po yung mga bagay na yan is ibinigay po niya ang kanyang banal na Espiritu. So kapag sumasa ati pala ang Espiritu ng Diyos, we have a guide, we have a teacher. Pangatlo, we have a down payment, which is the Holy Spirit, na ibinigay po sa atin for two things. Unang-una, pagmamayari na tayo ng Diyos at pangatlo sabi ng Biblia ito ang katibayan na matatanggap natin lahat na ipinangako ng Diyos in the future na darating because of the Holy Spirit that's been given to us pero dito sa aklat ng Galacia na pag-aralan ho natin kapag ibinigay na ho ang espiritu ng Diyos sa atin this means we are the children of God hindi ho tayo ginawang anak ng Diyos o mga anak ng Diyos rather dahil lang po sa church membership. But rather, mga anak po tayo ng Diyos dahil ibinigay po ang kanyang banal na espirito. Gayunpaman, sa ating pag-aaralan po nitong gabi, kung babalikan po natin ang Galatia 4, dito naman po tayo sa talatang 8, makikita po natin sa section po na ito that pinapaalala po ni Pablo sa mga taga-Galatia ang kanilang dating buhay noon nung wala sila sa Panginoon. Nung wala sa kanila ang banal na Espiritu. Ano po ba ang buhay na mga Kristiyano noon nung wala sa kanila ang Espiritu? So, sabi po ni Pablo sa Galatia 4.8, Noong hindi niyo pa kilala ang Diyos, naging alipin kayo ng mga Diyos-Diyosan. Formerly, when you did not know God, you were slaves to those who by nature are not gods. Now, sa konteksto po ng aklat ng Galatia, dahil ang book of Galatians po, lalo na yung church of Galatia, may mga hentil, may mga pagano na nanakilala na po sa Panginoon, ang buhay po nila noon ay sila'y sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. Yan po talaga ang mga gawain ng mga pagano o hentil noong panahon bago sila nilapit ng Diyos kay Kristo. Tulad po natin mga kapatid, by nature sa ating mga laman, sa ating lahi we could say, we are Gentiles by nature. So kung titingnan po natin ang ating buhay po noon, ano ho ang ating ginagawa noon? Di po ba bilang mga katolikong Romano, sumasamba po tayo sa mga Diyos-Diyosan. Lumuluhod po tayo sa mga Diyos-Diyosan. Nananalangin po tayo, ginagaling na, ginagalang ho natin ang mga santo at rebulto. Pero noong unang panahon, ganyan din ang ginagawa po ng mga hintil. Kundi they would sacrifice to their gods. Minsan gumagawa po sila ng sexual na imoralidad in front of their gods. Kaya malinaw po na tinuturo ng Biblia that hindi nila kilala ang Diyos. So sabi po ni Pablo, noong hindi nyo pa kilala ang Diyos, naging alipin kayo ng mga Diyos Diyosan. So maaari ho dati maitanong, bakit nga po ba nagagawa ng tao na dumikha ng mga ribulto na niyari lamang po sa ginto, pilak, bato, kahoy, and yet pagkatapos, luluhuran ho nila. Bakit po nila nagagawa ho yun? O sabi ng Biblia, sila'y mga alipin noon. Kapag ang taho ho ay inalipin ng kasalanan, ang kanyang pag-iisip, ang kanyang mga mata sa espiritual, he will be blind spiritually, hindi siya makapag-iisip ng tama, at ano na lang po kasinungalingan ang kanyang maririnig, tatanggapin po niya bilang katotohanan, dahil inalipin po siya ng kasalanan. Kaya ang sabi po ng Biblia dito sa klat ng Roma 6, kung ating po titignan, Roma Kapitulo 6, may ibig sabihin po ng pagiging alipin. Roma 6, talatang 16. Romans chapter 6, beginning at verse 16. Roma 6, talatang 16. Ang sabi po ng Biblia, Hindi nyo ba alam na alipin tayo nang anumang sinusunod natin. Kaya kung sinusunod natin ang kasalanan, alipin tayo ng kasalanan. At ang dulot nito'y kamatayan. Pero kung sumusunod tayo sa Diyos, mga alipin tayo ng Diyos at ang dulot nito'y katwiran. So malinaw, nung tayo po ay mga alipin noon, alipin po tayo ng kasalanan. Pero kapag tayo ho ay namumuhay na sa katwiran po ng Diyos or the righteousness of God, alipin na po tayo ni Kristo. At ano po ang katibayan na mga alipin na po tayo ni Kristo? Ibinigay niya ang kanyang banal na espirito. Ngayon, kapag yung salitang alipin ay ginamit po sa konteksto ng mga sinuunang buhay ho natin o we could say yung mga dati po natin pamumuhay, hindi lang po ang ibig sabihin po nito na namumuhay po tayo sa kasalanan lamang. Kundi dahil wala pa po sa atin ang banal na espiritu, may ibang espiritu dati na kumikilos sa atin kaya tayo namumuhay na labag po sa utos ng Diyos, which in this case, ang pagsamba sa mga Diyos Halimbawa, sa Efeso Kapitulo 2, kung ating po titignan, Efeso Kapitulo 2, talatang 1, bakit po natin nasasabi ibang espiritu ang kumikilos po sa mga inaalipin ng kasalanan. Efeso 2, talatang 1. Tignan niyo po sinasabi. Ephesians 2, verse 1. Noong una, itinuring kayo mga patay ng Diyos dahil sa mga pagsuway ninyo at mga kasalanan. Namuhay kayong gaya ng mga taong makamundo. Sakop kayo noon ng kapangyarihan ni Satanas. So ba diba, kapag sinabi sakop, eh, ang ibig sabihin po niyan, alipin, pag-aari. Siya ang kumikilos sa atin. Sabi dito, ang hari ng mga espiritong nagahari sa mundo. At siya rin ang espiritong kumikilos sa puso ng mga taong ayaw sumunod sa Diyos. So dito napakalinaw kapag sinabi pala tayo ay mga dating alipin, it means two things. Wala sa atin ang Espiritu ng Diyos, may ibang Espiritu na kumikilos sa atin. At dalang ating dating buhay ay hindi pag-aari ng Diyos, pag-aari ho tayo ni Satanas. Kaya napakalinaw ho dito mga kapatid, Pinapasabi po ni Pablo through his letter yung dating buhay ng mga Galatians. Ito ang buhay ninyo noon, mga alipin kayo noon, sumasamba kayo sa ibang Dios, yung mga Diyos-Diyosan. Pero bakit po na kailangan banggitin po ni Pablo yung dating nilang buhay? Na kung babalikan po natin ang Galatia 4, ito ang dahilan. Galatia 4, talatang 9. Excuse me. Galatians 4, verse 9. Ito ang dahilan. Ngunit, ngayong kilala nyo na ang Diyos, o mas mabuting sabihin na kinilala kayo ng Diyos, bakit bumabalik pa kayo sa walang bisa at mga walang kwentang panuntunan? This right here, mga kapatid, masasabi po natin ay yung rason kung bakit pinapaalala ni Pablo ang kanilang dating buhay. Nang ibig sabihin, dati ito ang buhay ninyo. Hiwalay ang buhay ninyo sa Diyos. Sumasamba kayo sa mga Diyos Diyosan. Alipin kayo dati ng ibang Diyos Diyosan. Alipin kayo dati ng kasalanan ni Satanas. Pero dahil kilala nyo na ang tunay na Diyos, bakit kayo bumabalik pa sa mga walang bisa o walang kwentang panuntunan. Nang ibig sabihin, bakit kayo tumiwalag sa pananampalataya? This means the doctrine of backsliding. Kapag sinabi ho natin yung salitang backsliding, mga kapatid, at least when it is used in the Christian church, ang ibig sabihin po ng backsliding is this. Ang backsliding ay hindi applicable sa mga taong hindi nakakilala sa Panginoon ang backsliding ay applicable lamang sa mga taong who professed to accept Christ. Who professed to accept the gospel. Who professed to be a child of God. Ang backsliding ay applicable lamang sa mga taong nag-profess na tinanggap nila ang Panginoon pero balang araw ay tumiwalag. Dito nakikita ho natin na sa proseso ang mga Galatians in the context of apostasy. Nang ibig sabihin, tumiwalag ho sila dahil meron po silang, we could say, motibo na bumalik sa maling aral o panuntunan. Dito nakikita ho natin a few things. Unang-una, binanggit po ni Pablo, ngunit ngayong kilala niyo na ang Diyos. This is very important. Because minsan, nakakarinig po tayo ng mga aral, kaya ako nakilala ang Diyos is because ako yung unang kumilala sa Kanya. Or may mga ibang katuruan, kaya ako naman naligtas dahil ako ang unang lumapit sa Diyos. O bakit naman ako mahal ng Diyos? Kasi ako yung unang nagmahal sa Kanya. Pero dito ho natin nakikita sa talatan 9, inilino po ni Pablo kung bakit sila nakakilala sa Panginoon. At sabi po ni Pablo, o mas mabuting sabihin nakinilala kayo ng Diyos. Or in English, sabi ho dito, But now that you know God, or rather are known by God. What does that mean, known by God? Well, there's two types of knows, mga kapatid. May knowing intellectually. May knowing through our cognizance. May knowing when it comes to the mind. Pero most likely, yung knowing na binabanggit po dito is more pertaining that pinili sila ng Diyos upang magkaroon sila ng saving relationship sa Kanya. Ulitin ko po, yung knowing na binabanggit po dito is not that God knows their name by memory. Hindi yun ang tinutukoy ho dito. But the word knowing here, or known by God, is another way of saying that bago pa man dikain ho ang mundo, kinilala po sila ng Diyos in this sense, na sila'y bibigyan po ng Diyos ng kaligtasan through a relationship with Him, kaya naman sila nakakilala sa Panginoon. Halimbawa, kung titignan po natin dito sa Krat ng Roma, Kapitulo 8, paano po ba gamitin yung salitang knowing in the Bible? Roma Kapitulo 8, Talatang 29. Roma Kapitulo 8, Talatang 29. Sabi ho dito sa Roma 8, Talatang 29, sabi ho, sapagkat alam na ng Diyos noon paman kung sino-sino ang kanyang magiging mga anak at sila'y itinalagan niyang matulad sa kanyang anak na si Jesus para siya ang maging panganay ng maraming magkakapatid. Kaya nga ang mga taong pinili ng Diyos noong una pa ay tinawag niya para maging kanyang mga anak. At ang mga tinawag niya ay itinuring niya matuwid at ang itinuring niya matuwid ay binigyan niya ng karangalan. Now in English, sa talatang 29, ito po nakalagay. For those God for new. Notice that word, for new. Yung for new na binabanggit po dito does not mean may nakita po ang Diyos ahead of time o may nalaman po ang Diyos ahead of time. Pero ang ibig sabihin po ng salitang for new is this. The word knowing is another way of saying pinili ang mga ito beforehand na sila'y magkaroon ng relasyon sa Kanya. And how do we know this? Kasi si Pablo bilang iskolar ng lumatipan, alam niya yung mga tamang salita na dapat gamitin when it comes to relationship. Halimbawa, makikita ho natin in a few moments sa, ba, sa lumatipan kung paano po gamitin yung salitang knowing. May knowing na nakakaalam na isang bagay, pero may knowing na tumutukoy po sa intimate relationship. Halimbawa, sa Amos Kapitulo 3, kung atin po babasahin. Amos. Hosea Joel Amos. Okay? Amos Kapitulo 3. Tignan niyo po nakalagay ho dito. Hosea Chapter 3, Verse 2. Ito po sinasabi. Sa, ho, sa Amos pala ho. Sorry. Amos Kapitulo 3 talatang dos, Amos 3, talatang 2. Sabi po dito, Sa lahat ng bansa sa buong mundo, kayo lamang ang aking pinili na maging mga mamamayan ko. Kaya parurusahan ko kayo dahil sa lahat ng iyong mga kasalanan. You only have I chosen or known Of all the families of the earth, therefore I will punish you for all your sins. And then sa Jeremias, kung ati po babasahin, Jeremias kapitulo 1, basahin po natin, Jeremiah chapter 1. Tignan niyo po kung paano gamitin yung salitang no in the Old Testament. Jeremiah chapter 1, talatang 4. Sabi ho dito, sa Jeremias 1, 4, Sinabi sa akin ng Panginoon, Hermias, bago kita nilalang sa tiyan ng iyong ina, pinili na kita. At bago ka isinilang, hinirang na kita para maging propeta sa mga bansa. Natingnan niyo po kung paano isinalin ho ito sa English. Talatang 5. Before I formed you in the womb, I knew you. I knew you. Pero sa Tagalog, yung pagsalin po nila ng salitang I knew you is this, Jeremias, bago kita nila lang sa tiyan ng iyong ina, pinili na kita. So, yung ang katumbas pala ng salitang knowing, sa lumantipan, lalo na pag ang Diyos ang gumagawa ng knowing, it's another way of saying, pinili. Now, kung sino ho dito may King James Bible, Makikita niyo ho in Genesis chapter 4, kung ati po babasahin Genesis chapter 4. Ginamit din po 'yung salitang knowing sa gaytong paraan. Genesis chapter 4 talatang 1. Genesis kapitulo 4, talatang 1. Sa Genesis 4:1, ito po ang nakalagay. Pagkatapos noon, sumiping si Adan sa asawa niyang si Eba at nagbuntis ito. Now, NIV says, Adam made love to his wife and she became pregnant. Pero sa ibang salin ng English translation, lalo na kung ang gabit po natin King James, ito po nakalagay. And Adam knew his wife. So, bakit po ganon? Is because yung salitang knowing, lalo na kapag ang Diyos ang nagbibigay ng knowing, it means intimate relationship. So ngayon, alam na ho natin kung paano po gamitin yung salitang pinili or knowing in uh, the Old Testament. Yan naman ang dahilan kung bakit sinabi po ni Pablo sa mga taga-Galasya, ngayon kilala nyo na ang Diyos o mas mabuti na sabihin natin kayo ang kinilala ng Diyos, it's another way of saying this, kaya kayo hindi na sumasama sa mga Diyos kasi kinilala kayo ng Diyos. Ang ibig sabihin, pinili kayo ng Diyos. Kaya naman, sa unang Thessalonica, Kapitulo 1, ganyan na ganyan din ang nakalagay. Unang Thessalonica, Kapitulo 1, Chapter 1. At simulan po natin dito mga kapatid sa talatan 9. Unang Tesalonica 1, talatang 9. Kung ano yung ginawa ng Diyos sa Galacia, ganoon din ang ginawa niya sa mga Tesalonica. Sabi niya po dito sa talatan 9, sapagkat sila mismo ang nagbabalita kung paano nyo kaming tinanggap at kung paano nyo tinalikuran ang pagsamba sa mga Diyos Diyosan para maglingkod sa tunay at buhay na Diyos. Na bakit ho sila sumasamba sa tunay at banal po na Diyos? Because kung itataas po natin ang basa sa talatang 4, ito ang dahilan. Mga kapatid na minamahal ng Diyos, Nagpapasalamat din kami dahil alam naming pinili niya kayo para sa Kanya. So yung pala ang ebedensya na ang tao po ay pinili ng Diyos. Kikilalanin po niya kung sino po ang tunay na Diyos. Pangalawa, tatalikuran na po niya ang kanyang dumang pamumuhay. So ngayon, pinapaalala na po ni Pablo sa mga taga-Galasya, bakit kayo nagbabackslide? Bakit nyo tinatalikuran at may nais po kayo na bumalik sa mga walang kwentang panuntunan, eh nakakilala na kayo sa Panginoon. At hindi lang yun, pinili kayo ng Diyos. Bakit kayo tumatalikod? Now, may mga katanungan po mga kapatid, posible po ba sa isang tunay na kristyano na pinili ng Diyos na sumasa kanya ang banam na Espiritu at least once in his life, na tumalikod sa pananampalataya temporarily? The answer is yes. Now the key word here, temporarily. Hindi permanently. Temporarily. Halimbawa, si Apostol Pedro, nung tinanggihan niya ang Panginoon Jesus ng tatlong beses, that was considered as backsliding. Pero ano yung sinabi ng Panginoon Jesus kay Pedro? Pedro, ipinapanalain kita dahil ninanais ni Satanas to sift you like wheat. Pero nanalangin ako na ang iyong pananampalataya ay manatili. And then pagkatapos po niya sabihin yon, he said this to Peter, at kapag ikaw, Pedro, ay nakabalik na. That means tulungan mo yung mga ibang kapatiran. Anong ibig sabihin po ni Kristo sa Lucas nung sabihin niya, kapag ikaw Pedro ay nakabalik na? It means may pagdadaanan si Pedro in a state of backsliding, pero manunumbalik siya. The prodigal son, di ba yung talinghaga of the prodigal son? Ang sabi po ng Biblia, ginamit po niya lahat ng kayamanan na ibinigay sa kanya ng kanyang ama. Binigay po niya sa mga prostitutes, binigay po niya sa mga iba-ibang bisyo niya. Pero nung malaman po niya na siya'y nagkasala, nanumbalik po siya. So madalas po natin makikita po sa Biblia, sa lumang tipan, sa bagong tipan, marami talaga nagbabackslide pero yung kanilang departure is temporarily, hindi permanently. Si David ay nagbackslide. Kaya ang ginamit ng Diyos upang manumbalik po siya ay si propeta Nathan. Si Jonah, halatang-halatang nag -backslide. Dahil ayaw niya sundin ang utos ng Diyos, so ano po ginawa niya? Nagtago ho siya sa isang barko. At akala ho niya, matatakasan po niya ang Panginoon. That's backsliding. Pero nanumbalik ho siya. Si Samson, he backslided nung mas minahal po niya si Delilah kesa ho ang Panginoon. Pero bago ho siya namatay, nanumbalik po siya sa Diyos. Ganon din si Haring Solomon. Kaya ho niya naisulat ang aklat ng Ecclesiastes, all those 12 chapters, nais po niya ibahagi ang experience kapag nag ang isang tao sa konteksto ng pagtitiwala sa kaalaman at kayamanan keso sa Diyos. At ano ho ang kanyang naging kinalabasan? Sabi po niya, vanity among vanities. Ang lahat ay nauwi sa walang kabuluhan. So, posible po sa isang tunay na kristyano na sumasa kanya ang banan na espirito to depart temporarily. Pero dahil nangako ho si Kristo na kahit isa sa mga tupahunya niya ay hindi mawawala, this means kung ang isang kristyano man ay tumiwalag temporarily, there will always be a time na babalik at babalik ho siya. So, ang hinahangad po ni Pablo sa mga taga Galasya wake up. Bakit kayo bumabalik sa mga walang kwentang panuntunan kung nakakilala na kayo sa Panginoon? Why do you backslide? Now may mga tao that will turn away from God. Pero yung pag-turn away ho nila permanent na. So what does that mean? Pag hindi bumalik hanggang kamatayan, pinapakita lamang ho nila, hindi sila kabilang sa mga anak ng Diyos. Tulad po nito sa Ikalawang Pedro, Kapitulo 2, ito po yung nakakatakot. Ikalawang Pedro. Ikalawang Pedro, Kapitulo 2. Talatang 19. 2 Peter, Chapter 2 verse 19. Now, ito po ay tumutukoy sa mga false teachers na tumanggap sa ebanghelyo, pero later on, defected from the faith. Sabi po dito sa talatan 19, ipinapangako nila ang kalayaan sa mga nahihikayat nila, pero sila mismo ay mga alipin ng kasalanang magpapahamak sa kanila sapagkat alipin ang tao ng anumang kumokontrol sa kanya. Talatang 20. Ang mga taong nakakilala na kay Yeso Kristo, na Panginoon at Tagapagligtas, ay tumalikod na sa kasamaan ng mundo. Ngunit, kung muli silang bumalik sa kasamaan at maging alipin muli nito, mas masahol pa sa dati ang magiging kalagayan nila. Talatang 21, Mas mabuti pang hindi na nila natagpuan ang landas patungo sa matuwid na pamumuhay kesa sa natagpuan ito at talikuran lang sa bandang huli ang mga banal na utos na ibinigay sa kanila. Ba bagay sa kanila ang kasabihan, ang asoy kumakain ng suka niya at ang baboy, paliguan man, ay babalik din sa lubluban. So nakikita ho natin dito, may mga, we could say, lumayo sa pananampalataya for a period of time, pero nanumbalik. Pero may mga tao tulad po na nabanggit dito sa ikalawang Pedro, nakarinig na sila, nakasama na sila, Naranasan po nila yung pagpapala ng Diyos within the church. And yet, they will turn away from the gospel at hindi na sila babalik. So ano po ang sabi po ni Pedro Hu dito under inspiration? Sabi niya, yung mga ganyang tao ay masahul pa. Bakit po masahul sila sa mga hindi mananampalataya? Dahil nakarinig na sila. Natagpuan na nila yung tamang daan. Pero ang ginawa ho nila, pagkatapos po nila mapakinggan, malaman, etc., tumalikod, kaya ang ginamit ho dito ay isang teksto mula sa kawikaan. Ang aso, kinakain niya ang kanyang sinuka. At ang baboy, kahit ilang beses mo paliguan, babalik at babalik sa dubluban. Nang ibig sabihin, kapag ang isang tao, mga kapatid, wala sa kanya ang Espiritu ng Diyos. Wala magpapaalala sa kanya. Walang magkukonvict sa kanya. Walang ha, -ha uh, we could say, hahatak ho sa kanya pabalik kay Kristo. Kaya ibinigay po ang Espiritu ng Diyos. Hindi ibinigay ang Espiritu ng Diyos sa atin because kaya ho natin. Ibinigay po ang Espiritu ng Diyos because ang tendency ho natin is to fall away at times. Minsan nanlalamig tayo. Minsan bumabalik po tayo kung saan tayo inalis noon ng Diyos. Pero dahil sumasa atin ang banam na Espirito, siya ang magre sa atin, anak, inalis na kita diyan. Bakit ka pa bumabalik sa mga bagay na hindi makakatulong sa iyo? Do not backslide. Return. Di ba sabi ng Biblia? Return to me and I shall return to you. Di ba yan ang lagi sigaw na mga propeta in the minor prophets whether it be zechariah whether it be Ma Micah, or malachi napakadinaw return to me and i will return to you so i'm backsliding pala is only applicable mahapatid to those who made a profession of faith they've turned away ang katumbas ng salitang backsliding is apostasy Apostasy means, tumiwalag ka kay Kristo. You have turned away from the gospel. The word apostasy is only applicable, mga kapatid, to those who made a profession of faith. Kaya sa lumang tipan, ang madalas po na tinatawag mga backsliders, mga nangangalunya sa espiritual, yung mga nagiging harlot, ay yung mga Israelita. Bakit sila tinatawag na mga backsliders, adulterers spiritually? dahil nakakilala na sila kay Yahweh. Pero tumalikod sila sa katotohanan. So dito nakikita ho natin, posible sa isang Kristiyano na madaya for a certain season. But it will never happen permanently. Dahil habang sumasa kanya ang Espiritu ng Diyos, may mga bagay na pinintulutan po ng Diyos na mangyari sa kanyang buhay that one day gigisingin po siya ng Diyos in his mind na ang kanyang ginagawa ay hindi tama. So paano po ipinakita ng Diyos ang kanyang pagmamahal sa iglesia? By dying on the cross for our sins and giving us His Holy Spirit para siya lagi ang magpapaalala sa ating tuwing tayo ay nakalimot, nanlalamig o maaari tumatalikod na sa salita ng Diyos. Minsan nakakarinig ho tayo that backsliding is that kapag hindi na dumalo ng two services o pag hindi na dumadalo ng dalawang linggo, eh backsliding na ho yun. Hindi ho. Ang backsliding begins kapag inuna ho natin ang ating nais kesa sa nais po ng Diyos. That's what backsliding is. Backsliding has nothing to do with attendance. If ever, bunga lang po yun. Of what's already happening in the heart. Kapag sinabi backsliding, it means you're turning away from what God desires. So ngayon, ang ibig sabihin pala nung pastor eh, aro-aro backslide tayo. Possible. Pero the way that the, back, the word backsliding is used in the Bible is pertaining po from serving the true God to serving something else. So kapag ang oras at isip at puso ho natin ay nakatoon sa anumang bagay consistently for a certain period of time to the point where hindi mo na nakikilala ang iyong sarili dahil ang puso mo nandun na, ang isip mo ay nandun na. That means, that's a state po tayo, a backsliding. Yun ang na nangyari kay Solomon. Nag-backslide ho siya noong ang kanyang puso ay naitoon po sa mga Diyos-Diyosan ng kanyang mga asawa. Kasi sabi po doon sa unang hari G.C. at 11, napakalinaw. At nag-asawa si Solomon ng mga babae na hindi dapat niya inasawa. At ano po naging resulta? His wives turned his heart away from his God. So ano ibig sabihin po noon? He backslided. So kapag ang puso ho natin has turned its attention, its focus, its love and desire and interest towards Christ and His Word. It doesn't matter kung we could say, one day pa yan, two days pa yan, three days. Ang po ay hindi yung ilang araw. But the moment our hearts consistently turn away from the Word of God, backsliding na tawag doon. Kaya naman, po ni Pablo, yung mga taga Mga kapatid, dati ito kayo. Sumasamba kayo dati sa mga Diyos-Diyosan. Pero dahil kinilala kayo ng Panginoon, why do you do this to God? Bakit nyo ginagawa ito kay Kristo? Si Kristo ang nagliktas sa inyo. Si Kristo ang nagbigay ng magandang balita sa inyo. Bakit nyo siya tinatalikuran? At ano po yung ipinagpalit po nila kay Kristo? Balikan po natin ang Galatia 4. Dito naman po tayo sa talatan G's. Excuse me. Kanino po sila nagpapaalipin? Talatan J. May pinapahalagan pa kayong mga araw, buwan, panahon at mga taon. In English You are observing special days and months and seasons and years. Ha? Huh? Parang napakababaw naman yon. Backsliding na yon? Pinapahalagan lang naman nila ang araw. Ang panahon, ang seasons at mga taon, backsliding na ang doon? Well, in the Old Testament Kapag sinabi special days, para sa mga Hudyo, ano po ba yung mga special days? Sabbath? Feast? Passover? Minsan may mga year of jubilee ho sila? So yung mga, we could say, mga regulations ng mga Hudyo under the Old Testament, ipinapahalagaan e pinapahalagaan pa rin ng mga taga nang ibig sabihin, pinapakinggan po nila ang mga aral ng mga agitators in Galatians by telling them, kapag pinahalagaan mo ang pagtutuli, kapag pinahalagaan mo yung mga araw na ito, kayo'y magiging matuwid. So para kay Pablo, ngayon na dumating na si Kristo, alam mo ba yung mga araw na yan na pinapahalagaan ninyo? Eh ang mga yan, eh, yung simbolo niyan ay si Kristo. E eh, ngayon na dumating na si Kristo, bakit nyo pa rin pinapahalagan yung mga araw na yan? Ngayon na dumating na si Kristo. So para kay Pablo, kapag bumalik ka pa sa luma sistema, ang katumbas po noon ay pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Ang katumbas po noon ay bumabalik ka sa mga walang kwentang panuntunan. Na bakit po hindi na dapat pahalagaan yung mga pinapahalaga ng mga Hudyo pagdating po sa araw? Kasi may nilalarawan ho ito. Tingnan po natin ang Kolosas Kapitulo 2. Kolosas Kapitulo 2. Kolosas 2, Talatang 16. Kolosas 2, Talatang 16. Sabi po ng Biblia, Kaya nga, huwag na kayong padadala sa mga tao na nagsasabi sa inyo, kung ano ang hindi dapat kainin o inumin o kung ano ang dapat gawin tuwing kapistahan. Pista ng pagsisimula ng buwan o araw ng pamamahinga. Talatan 17, anino lang ang mga ito ng inaasahan noon na darating at si Kristo ang katuparan nito. So napakalino mga kapatid, yung mga nilalarawan po ng mga buwan, mga araw, yung mga kinakain po nila na bawal dati, e eh, ang nilalarawan pala huli niyan ay si Jesus. So which means, para kay Pablo theologically, kapag nasa ilalim pa rin kayo ng duman sistema, ang ibig sabihin niyan, hindi kayo naniniwala Nasapat na yung ginawa ni Cristo sa Cruz, kaya kayo bumabalik sa lumang sistema. Kasi akala ninyo, kapag bumalik kayo sa lumang sistema, maituturing kayo mga anak ng Diyos, maituturing kayo matuwid. Pero para kay Pablo, hindi. Kapag bumalik ka pa sa mga panuntunan na yan, parang binaliwala natin si Kristo. So ang backsliding pala mga kapatid or apostasy, yung pinakaugat pala hoon ito is this. Kaya tumatalikot po ang puso at pagmamahal na isang tao away from Christ is because the truth of the matter is, hindi sapat si Kristo para sa atin. Yun pala ang ugat ng apostasy. Yun ang ugat ng backsliding. Hindi sapat si Kristo para magbigay ng saya sa akin. Hindi sapat si Kristo para sa aking kaligtasan. Hindi sapat si Kristo para mapaligaya niya ang aking buhay, kaya itutuon ko ang aking isip at puso sa ibang bagay. Which in this case, bumalik na naman yung mga tagagalasya sa lumang sistema. Ngayon ito yung masakit kay Pablo. Hindi lang yung pagtalikod lang nila ang masakit sa kanya. Hindi lang yung kaalaman na natanggap nila mula sa Diyos, tapos binali wala na naging sakit po sa kanya. Ang naging masakit po kay Pablo, kung babalikan po natin ang Galatia 4, dito na po tayo sa talatang 11. Ito po ang naging masakit kay Pablo. Galatia 4, talatang 11. Sabi po ng Biblia, Nag-aalala ako na baka nasayang lang ang lahat ng pagsisikap ko sa inyo. Yun ang pinakamasakit iginugol po ni, pa, ni, Pablo ang kanyang oras, panahon na aralan ang mga ito patunggo sa Ebanghelyo. Tapos, sa kabila po ng kanyang commitment sa mga ito, mauwi lamang po sa wala kung magpapatuloy sila sa lumang sistema. Di ba mga kapatid, napakasakit ho? Lalo na sa mga kapatiran ho natin ngayon, nagtuturo ho kayo sa iba. O mahari, may mga hinahawakan po kayo ng mga groups. 'Di ba napakasakit ho eh? naglalaan ka na panahon. Naglalaan ka na oras, nag-aaral kayo, tapos may inaaralan kayo tapos sa huli, yung mga inaaralan natin ay babalik at babalik din pala sa lumang sistema. O mahari, titiwalag. Umawawala na lang, 'di ba napakasakit noon? Sabi ni Pablo, para sa kanya, para nagsikap lang ako para sa wala. Kaya siya nag-aalala. Bakit? Ano po ba ang hangarin po ni Pablo na manatili lang po ito sa Galatian Church? Yun lang po ba ang hangarin po niya kung bakit po siya nagsisikap? Hindi ho. Ito ang rason, talatan 19. Talatan 19, ito ang rason. Sabi po niya sa talatan 19, Minamahal kong mga anak, hanggat hindi nakikita sa inyo ang buhay ni Kristo, maghihirap akong parang isang babaeng nanganganak. Ulitin ko ho, hanggat hindi nakikita sa inyo ang buhay ni Kristo, maghihirap akong parang isang babaeng nanganganak. So, hinalintulad po ni Pablo yung pain at hirap ng isang babae sa panganganak, sa kanyang nararanasan spiritually, sa kanyang pagsisikap na maaralan, maturuan, maalagaan ang mga taga upang sila'y lumago, maging mature, makita si Kristo sa kanila. Pero nag-aalala na si Pablo, mga kapatid, mga anak, bumabalik kay sa lumang sistema. Hindi makikita ang buhay ni Kristo sa inyo sa ganyang paraan. Hindi kayo maituturing mga anak ng Diyos sa ganyang paraan. Hindi kayo maituturing matuwid ng Diyos sa ganyang paraan. Hindi mabubuo ang buhay ni Kristo sa inyo kung ang tiwala ninyo ay nasa lumang sistema at hindi na kay Kristo. So then, for us mga kapatid, ano po yung aral na makukuha-hu natin dito? Very simple. Have we backslided from the faith? If so, Backsliding, mga kapatid, is to know the Word of God, but to serve something else rather than Him. At hindi lang po yun. Backsliding is to trust in something else rather than in Christ. At ang mabigat po na ito, kung sino man po ang ginamit ng Diyos sa buhay ninyo upang maibigay sa inyo ang Ebanghelyo, Nagsikap po ba sila sa walang kabuluhan lamang? Maari sa ilan po sa atin na born again po tayo in the 1980s, yung mga iba sa atin na born again po tayo in the early 2000s, na walang kabuluhan po ba yung mga nagbahagi sa inyo? Yun ang nakakalungkot. Na walang kabuluhan po ba yung mga nananalangin po sa atin na sana maligtas tayo? tapos mauuwi lang pala sa wala. Pero ito ang comfort ng Christian Church. Kung tayo man po ay, we could say, nanlamig, kung tayo man po ay nagdepart for a few seasons, ang sabi po ng Biblia, kung ipagtatapat natin ang ating mga kasalanan sa Diyos, siya'y maasahan ho natin dahil sa kanyang katapatan na mapapatawad niya ang ating mga kasalanan. So kung tayo ho ay hihingi na tawad sa Diyos and say, Lord, forgive me. Renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God. Restore to me the joy of thy salvation or thy salvation. Ang sabi po ng Biblia, ang sino man nalapit kay Kristo, wala kahit isa sa kanila ay kanyang itataboy. Come unto me, sabi po niya. And you will know that you are God's child. Kapag broken ka in heart, at lumalapit ka kay Kristo at inaamin mo na kasala ka, nanlamig ka, tumalikod ka sa pananampalataya, pero ngayon handa mo na siya paglingkuran at ibigay ang buhay mo. Pero you will know hindi ka anak ng Diyos. Kapag tinatawag ka ng preacher or preachers na magsisi, pero walang takot sa puso, nagpapatuli pa rin doon sa lumang buhay, lumang sistema. Maaari, pinapakita lamang po nila, they have never come to know Christ to begin with. Kaya, ang matinding babala ni Pablo para sa mga tumalikod, ang sino man, anghel o tao na mga ngaro sa inyo na ibang ebanghelyo, sumpain siya nawa ng Diyos. At sinabi din po sa unang Korinto 16, talatang 29 hanggang 32, ang sino man hindi nagmamahal kay Kristo, sumpain siya na ng Diyos. Pero hindi applicable ho yan sa mga nanumbalik na na kay Kristo Jesus. Kaya nawa po sa ating pag-aaral po dito sa mga ilang teksto mula po sa talatang 8 hanggang 11, nakita ho natin yung dangers, estado, kalagayan, ng Church of Galatia, kapag sila po ay full throttle, bumalik sa lumang sistema, masasabi ho natin, nakakaroon na po ng pag-aalala si Pablo because maaari, yung kanyang pagsisikap sa kanila ay nauuwi lamang sa walang kabuluhan. So sa ating pag-aaral po nitong gabi, nawaho, we have learned something. Kaya nais ko po buksan ang ating uh, question and answer floors sa mga may maari. May mga katanungan po about today's lesson or maari mga ibang paksa in the Bible in general. Meron po ba tayong mga katanungan po nitong gabi? Brother Ray. Excuse me. No. Sa mga tunay na mananampalataya, never na po umaalis ang Espiritu Santo sa kanila. Never. Kasi yun ang palatandaan na sila'y pag-aari po ng Diyos. Pero we could say that habang they are doing their own thing, um, may mga bagay na pinintulutan ng Espiritu Santo na mangyari sa kanilang buhay that one day they will realize, mali pala yung kanilang ginawa. So we could say very loosely, Brother Ray, that the holy spirit is always there. Kaya lang may mga bagay that he will allow to happen in our lives para maging mas, para maging isang matinding aral sa atin. Kumbaga po sa isang magulang. Nakikita ho natin doon sa talinghaga ng prodigal son, hindi naman po pinigilan ng ama na ang kanyang anak ay umalis. Pero we do see that may mga bagay na hinahayaan po ng Diyos na mangyari. Though His eyes are always on us, iniingatan niya pa rin tayo. Kaya lang, He does allow these things para lamang magbigay po ng matinding araw sa atin and to bring about good uh, in the end. Pero never umaalis ang banal na Espiritu. Never. Uh, kasi napakalinaw po nun sa Ephesians 4, kung atin po titignan, napakalinaw po nun sa Ephesians 4. Chapter 30, Ephesians chapter 4, verse 30. Napakalinaw ho dito, sabi po ng salita ng Diyos. Oops. Sabi po dito, At huwag ninyong bigyan ng kalungkutan ang banal na Espiritu ng Diyos, sapagkat ang banal ng Espiritu ang siyang tanda na kayo sa Diyos, at siya ang katiyakan ng kaligtasan nyo pagdating ng araw. In English, Do not grieve the Holy Spirit of God, with whom you were sealed for the day of redemption, which means atin po ang banal until the very end, until Christ comes back, until dumating na yung perfect age. So we could say there are times where God, the Holy Spirit, will allow these things, pero never shall sa atin. And even in the times po that we backslide. We know that hindi po siya umalis kasi may nagre-remind pa rin po sa atin. Kaya lang, despite na may nagre-remind sa atin, minsan sinusugpo po natin yung reminder po niya. So habang may nagre-remind po sa atin, uh, we, we could say that the Spirit of God is always there. Okay? Good question po. Uh, anyone else have any questions? Yeah, they never had this, uh, the Spirit of God to begin with. Kasi we have to take into account yung sinabi po ni Kristo eh. Wala kahit isa na ibinigay ng Diyos sa kanya ang mapapahamak o mawawala. So that means an lahat ng ibinigay po ng Ama kay Kristo ay ibinigay din niya ang kanyang banal na Espiritu sa kanya. Though they may sin temporarily or though they may sin and live in seasons of sin temporarily, Pero dahil nga po ang Espiritu Santo ay sumasa sa kanila, they will be brought back to God. They will be brought back to God. Kasi ang trabaho ng Espiritu Santo is to remind, to convict, and to bring back um, yung mga anak niya na maaari lumihis ng landas right to the, to the right direction po muli. So anyone who has departed permanently, they never have the Holy Spirit to begin with. Now, ang magandang halimbawa po nito is Revelation chapter 13 verse 8. Revelation chapter 13 verse 8. Tulad po ng mga sumasamba sa Antikristo, kaya sila sumasamba, it's not because tumiwalag sila sa church tapos nawala sa kanila ang Espiritu Santo. Pero sabi po dito sa so Revelation 13, talatang 8, napakalinaw. Sasambahin siya ng lahat ng tao sa mundo na ang mga pangalan ay hindi nakasulat sa aklat na listahan ng mga taong binigyan ng buhay na walang hanggan. Bago pa man likhain ang mundo, ang mga pangalan nila ay hindi na nakasulat sa aklat na ito na hawak ng tupang pinatay. So tulad po ni Judas Iscariote, Bayaw and Brother Ray, we could say that ano po ang tawag kay Judas Iscariote? yung anak na itinalaga para sa kapahamakan. The son of perdition, which means he was destined for destruction kasi hindi talaga siya pinili ng Diyos beforehand. The same thing sa lahat ng mga nagpapanggap kristyano pero later on tumiwalag. Kaya sila tumiwalag permanently is because ang kanila mga pangalan ay hindi na nakasulat sa aklat ng buhay. Okay? So the Holy Spirit, I palatandaan that we belong to Christ. Okay, uh, anyone else? Good questions. Anyone else? Sister Lisa. Cherubim. Good question. So the first one, po, Sister Lisa, I believe that's just one tree. I believe that's just one tree. Pero yung one tree po na yon gives two functions. Kaalaman of right and wrong. Uh, now in regards po to the second question, na I believe, tama po ayo, that dahil nga po winasak na ng Diyos ang lahat during the time of the flood at uh, i think that point on na, nawasak na 'yun yeah kaya nga emong ko lang po kung ito ay magiging literal pero may sinasabi sa revelation that pagdating po ng bagong langit at bagong lupa sa gitnaan po of that city may tree of life din now whether that's literal i don't know or whether that is um, symbolic ng nilalarawan punon is eternal life restored. Um, whatever the case might be, ko ano po yung nawala in the Garden of Eden noon, may restore lang po ni Kristo to a better Eden sa New Heaven, New Earth. Yeah. So very good questions po, very good. Yes, uh, anyone else have any questions Pop? Related or unrelated sa ating you know. sorry na in hebrew yes po yeah. yeah it's a koine greek it's in greek yeah now in the old testament kapatid there were two languages that the old testament was written primarily in hebrew but there are certain passages if i'm not mistaken tulad po ng mga ilan fragments in Daniel and other parts of the Old Testament, that na po in Aramaic. and Aramaico we could say, is an ancient dialect na konektado sa Hebrew. And it is also said that Aramaic may have been your native language nila Jesus during the time of uh, the Gospels. Kasi na po when um, Jesus was praying, sabi po "Eloi, Eloi, lama sabaktani." Uh, my God, my God, why hast thou forsaken me? That's in Aramaic. Aramaic ho Tapos nung pinagaling po niya yung babaeng may sakit, na iniiyakan ng mga weepers na namatay na daw yung bata, sabi niya, Talitha kumi, which means, damsel, I say to you, arise. That's Aramaic as well. So we could say that ang ginawa po ng mga gospel authors is, maaari po ang aktwal na lingwahe ng pagsasalita ng ating Panginoon to His disciples may have been Aramaic or some ancient language, possibly Hebrew. Gayunpaman, nung naisusulat na po at nire-record na yung mga naganap po na pangyayari in the life of Christ, instead of writing it in Aramaic, dahil ang primary language po at that time was Greek, ikinopia at isinulat po nila in the Greek language. Because not every, kasi during that time po, na, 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 nababawasan na po yung, yung, language of Hebrew at mas lalo na yung Aramaic. Kasi ang nagiging dominant language nung panahon po na yon, during the Greco-Roman times was Greek. So syempre, sa ating panahon, kung ating po ihahalin tulad, let's say we want to get a message out sa Bung Winnipeg. Syempre, we're not going to speak in Tagalog because not everyone speaks in Tagalog. We will speak in English. So, yung English po natin ngayon, yun ang parang common language nila, but in Greek. Greek was the common language sa panahon po ng writing of the New Testament. Pero in the Old Testament, Hebrew and Aramaic, uh, yung mga languages. Pero in New Testament, common Greek po ang ginamit. Okay? Good, good question, good question. Uh, anyone else po may mga katanungan? Any questions, ha? Mama Tess, may question ho kayo. Ngumingiti ho kayo diyan. Ano po yung question po ninyo, ma? Wala ho, see ya. Ninong Efren? Eh, Baka may tanong ho kayo. Wala na Holy Spirit? Wala ka na sa ilalim na po. Ah, sorry, ha. Pakiulit po. Wala na sa'yo Holy Spirit? Wala ka na sa ilalim na po. Wala na, ha. Wala na, ha. Kasi kapag na kay Kristo na ho tayo, wala na ho tayo sa ilalim na po ng kautusan. So that means, kapag sumasa atin na po ang banal na Espirito, ganun din ho yun. Yeah. Okay. Very good. Uh, anyone else have any questions? Sige ha. Wag po tayo mahiya. Sige lang ha. Sige lang ha. Luke chapter 2 uh, verse 22. Verse 22, okay. So, masasabi ba natin parang, uh, sa natin yeah. So, yung po in Luke 2, uh diba on after 8 days, Dina po siya to be dedicated into the temple. Now, in the Old Testament, lalo na po sa pano ni Abraham, all the way through to the time of Moses, every firstborn male ay dapat dinededicate sa Panginoon bilang banal and pangalawa, tinutuli on the eighth day. Bakit po? Because ang nilalarawan po noon is covenant. May covenant sila sa Diyos. Now si Kristo, we have to also remember, sabi po ng Biblia in Matthew 5, hindi dumating dito si Kristo upang wasakin ang kautusan o yung mga itinuro ng mga propeta, kundi to fulfill it. So that's why, Diba na aralan po natin brother, Way, or brother Ray last uh, Friday, nang dumating si Kristo sa tamang panahon, shay ipinanganak sa isang babae sa ilalim ng kautusan. Which means that when Christ came, bakit pusha dinedicate in the temple, bakit pusha tinule on the eighth day, he was fulfilling the requirements of the law to its perfection. So, Bahagi din po dito, he partook in Passover. kumain din siya ng Passover. Um, and then we could say, ginawa din po niya yung mga ibang ceremonial laws. And then, nagbayat po siya ng buis um, to the Roman Emperor, which was a form of submission. So, we could say, yung significance po na yon is to pretty much fulfill yung mga ibang righteousness that is required for the law. So tinopad ni Kristo lahat na nasa kautusan. Okay. Uh, hopefully that answered your question po. Yeah, okay. Very good. Uh, anyone else? Uh, Nai. Yeah. Yeah. That's a good question, Nay. Kasi yung, yung tinatanong po ninyo is, kung yung pagbababa ni Kristo, tumutukoy po ba yan sa impyerno? O tumutukoy laman na buwaba ang kanyang katawan in the grave? O yan po ba itumutukoy sa kanyang uh, pagiging tao? siya mula sa langit. May tatlong views yan na eh. So yung, yung, yung tinatanong ho ninyo, yan po ay isang very popular view that uh, we could say, hinahawakan po ng mga ilang Kristiyano. Yung kanyang katuroan po is that when Jesus died on the cross for those three days na siya po ay inilibing, yung tatlong araw po na yon, nasan ho siya? So sabi po ng ilan, in those three days, nasa ilalim po daw siya ng lupa, pero nasa isang departamento ng impyerno na walang kaparusahan. Buwaba daw po siya doon sa impierno upang iligtas po daw yung mga saints ng lumantipan dahil hindi pa nga po siya namamatay sa cruz noong panahon po nila. Kaya hindi sila makaderecho agad sa langit. Kaya nananatili po sila sa isang departamento sa impierno na walang sunog, walang parusa. So that's the first view. Nung si Kristo po daw namatay, pumunta po daw siya sa impyerno para kunin po yung mga Old Testament saints para iakyat sa langit. Yung ikalawang view naman po Nay, is that, yung binabanggit po, that today you shall be with me in paradise, yung sinabi po niya doon sa isang magdanakaw, ay tumutukoy po yung sa langit. Which means, nung namatay po si Kristo, dumerecho na po ang kanyang kaluluwa sa langit. Habang ang kanyang katawan ay nasa libingan for three days. Kaya yung paradise, para sa ikalawang view, is referring not to isang departamento sa impyerno, kundi langit na mismo. At meron naman po iba that do teach that for those um, three days, yung katawan po ni Kristo ay nasa grave lang and that's it. Pero sa sa tingin ko po na uh, that may mga ilang teksto dito tulad ng Efeso 4. Halimbawa, kung titignan po natin, Efeso 4. Ito po yung madalas na ginagamit ng unang view. Uh, Ephesians chapter 4. Ephesians chapter 4. Excuse me. Ephesians chapter 4, talatang 7. Ngunit kahit na bahagi tayo ng iisang katawan, Binigyan ang bawat isa sa atin ng kaloob ayon sa nais ibigay ni Kristo. Tulad ng sinasabi sa kasulatan, nang umakyat siya sa langit, marami siyang dinalang bihag at binigyan niya na mga kaloob ang mga tao. Talatan 9. Ngayon, ano ang kahulugan ng umakyat siya sa langit? Ang ibig sabihin nito ay bumaba muna siya rito sa lupa. At siya na bumaba rito sa lupa ang siya umakyat sa katas-taasang langit para maging dubos ang kapangyarihan niya sa lahat ng bagay. So, para sa kanila, ang ibig sabihin po ng yung umakyat, siya rin ang buwaba. It means, para sa iba, buwaba siya hanggang sa impyerno upang iliktas po yung mga binihag. Pero ang ibig sabihin po ng buwabaho dito is, si Kristo na mula sa langit, siya ay upang magkatawan tao. Yun ang ibig sabihin po nun na Kaya yung, yung salitang paradise naman, yung paradise ba na tinutukoy ni Kristo doon sa magdanakaw na today you will be with me in paradise, yung po ba'y tumutukoy sa isang departamento sa impyerno? Or ito po ay tumutukoy direkta na sa langit? Basis sa nakikita ko sa Biblia na eh, tuwing ginagamit po yung salitang paraiso or paradise, palagi tumutukoy po sa langit eh. Uh, kahit kailan ang impyerno, never tinawag ko ito para iso. Um, pero may mga tradisyon na, eh, na hindi rin ho natin maikakaila. May mga tra tradisyon pero hindi ko lang alam kung gaano katibay po yung mga tradisyon na ito. Pero there are some traditions tulad po ng mga Griego. Ang tradisyon po sa kanila, there is a certain depart department uh, sa, sa kung tawagin ni Sheol or kung tawagin hades, may departamento po sa hades na mga Griego na kumbaga para sa mga Katoliko, purgatory. Walang parusa doon. Pero, I also want to be careful kasi nga, tradisyon ho yun. Um, so, other than that, I think that the most consistent interpretation po na is that nung namatay po si Kristo, hindi po siya buhabas sa impyerno, kundi, nasa langit ho siya

we could say, as as the high priest. As the high priest. As the high priest. Diba nga po, when he, yes, he, he was in heaven, pero yung kanyang katawan hindi pa resurrected. Hindi siya umaakit pa sa langit as a resurrected man. Maari ang kanyang espiritu na sa langit, but after three days, yung kanyang katawan has to be resurrected. And once that's resurrected, kapag umakyat na po siya sa langit, Masasabi na ho natin, pwede na ho siya mamagitan as the high priest. So yung kanya, espiritu na sa langit, pero yung katawan, hindi pa. That's why nung, nung makita po niya yung babae, hindi naman niya pinagdidirihan yung babae, kundi alam niya kasi sa sobrang pagmamahal po ng babae sa kanya, hindi siya bibitawan. Kaya sabi niya, do not touch me yet. I have not ascended to my Father. Aha kung gano'n ang mangyayari, yung espiritu, hindi pa, hindi pwede, hindi pwede maghiwala yung espiritu kung, uh, kung na, nasa langit na siya? Hindi pwede maghiwalay yung, yung, yung katawan sa kasi espiritu? Kapag, uh, kasi paano mangyayari nun? Di ba? May, may sinasabi doon sa, ano, sa <coughs> mga ngaral yata yun, yung Ecclesiastes na ano, di ba? kapag wala espiritu, patay ang laman. So hindi paano paano natin may kokonekta yun dun sa Tama ho, tama ho. Kaya nga namatay talaga si Kristo kasi humiwalay na po ang kanyang espiritu. 'Di ba sabi niya, "Father, into your hands I commit my spirit." Yeah. So kaya naman ho siya namatay is kasi wala na ho yung kanyang espiritu ho doon sa katawan. So may sinasabi din po sa Santiago, ang ang katawa, ang espiritu na umalis sa katawan, ay patay. So, how do we reconcile that? We reconcile that by God raised them from the dead, which means bumalik po ang Espiritu ni Kristo in that body. Yeah. Kaya nga, Brother Joel, kung natatandaan ho natin, ano po sabi sa 1 Thessalonica 4? Ang mga namatay, bubuhayin. So, paano ho sila bubuhayin? It means that yung mga po na naghihintay ngayon sa langit, makakasama po nila muli ang kanilang mga katawan. Yeah. So that that happened to Christ. Mangyayari din ho sa atin 'yon. Okay? Ah, Sister Melda.

we could say po alam nila yung puno na yon ay tinawag ganon pero yung actual personal experience and knowledge mismo of evil hindi pa nila nararanasan so maari yung yung pangalan ng puno alam po nila pero yung mismo experience yung God, alam nila pero yung evil hindi pa ho nila alam kaya nung kinain po nila yung punong kahoy po na yon ano po nangyari nalaman po nila na sila nakahubad. Tapos, nagtago. So, ngayon, nagkaroon po sila ng experience of good. Good kasi, bago po dumating ang kasalanan, yun po talaga buhay nila. Pero ngayon na nakapasok po kasalanan, naranasan po nila yung evil and yung shame at yung nakedness before God. Um, so, I think, uh, if this is understanding po your question correctly, um, They had an understanding only to the degree yung pangalan ng puno na yon is that pero mismo yung personal experience hindi pa ho hindi pa ho kaya ang tukso po ni Satanas kapag kinain mo ito you will be just like god So if, if I understand po you, uh, you correctly, Sister Melda, yung tanong po ninyo is uh kung alam mm na -hmm. nan just na yunangago in hunila bai nya pinin to pa yung. Ah. Yeah. that's a very good question, Sister Melda, and I believe that that will still go back to the question of why did God design it that way. po nito, we can even go further, bakit nilikha ng Diyos si Satanas? Or bakit na nilikha si Adan at si Eba knowing na magkakasalaho sila? So babalik at babalik po doon in that question, why did God design it that way? Now we can say po number one, Sister Melda, that nilikha po ng Diyos, or dinisign ng dios na ganun paraan para shapu po ay maluhati, number one. Number two, para maipakita po ang bawat katangian ang meron ang Diyos. Halimbawa po, kung walang uh, uh, tree of knowledge in, of good and evil, and we just lived in a perfect world na walang ganong klaseng tree, hindi natin makikilala ang Diyos na siya'y mapagpatawat, maawain, uh, may pasensya hu sa atin, may tiyaga sa atin. Uh, pangalawa, hindi na natin siya makikilala bilang hukom, matuwid, and hater of sin. Ngayon ha, kung ang gagawin po ng Dios is lilikha po siya ng isang universe na ang lahat ng tao ay mauhulog sa impyerno, hindi natin makikita yung kanyang pag-ibig, pagmamahal, and etc. So, sa so wisdom po ng Diyos, masasabi po natin, lumikha po siya ng gaytong klaseng universe para sa si isang banda maipakita ang kanyang pag-ibig, pagmamahal, kabutihan, katapatan, while on the other hand, para maipakita din yung kanyang galit na banal, yung kanyang pagiging hukom, and everything else. So this is the type of universe that God created perfectly in the sense para lang maipakita ang kanyang mga attributes or katangian. Now another difficult question is, we go back to Why can God just send everyone to heaven? So, dito po bumabaksak sa sinabi ni Pablo. Kung ito yung gusto ng Diyos, yun talaga ang gusto ng Diyos. Wala na tayo magagawa. Ho. God just created it that way. It, it's a very difficult question. Pero yun po talaga ang uh, nakalagay po sa Biblia. Uh, kaya nga, di ba sabi po sa Roman 9, uh, may mga magre na inaabangan na ni Pablo. Maari may magsabi sa inyo, kung ganoon, bakit pa ako pinapanagot ng Diyos kung alam niya na ito pala ang gagawin ko? So sabi po ni Pablo, sino tayo para magreklamo? Mga nilalang lamang tayo ng Diyos. And then dagdag po niya, kung ninais ng Diyos, gumawa siya ng pot pang espesyal, gagawin niya. Kung ginawa tayo ng Diyos isang pot na parang pang, pang, pang common use lang, sino ho tayo para magreklamo sa Diyos? So at the end of the day, storya po ito ng Dios. It's God's story, yeah. Okay, good question. Uh, anyone else have any questions po? Related or unrelated? Brother June. Ginantihan, ha na nabihag in the flood no no it's ano, it's it's a reference sa ating uh, estado ho noon kasi ang konteksto po ng Ephesians 4 Pagkatapos po ng talatang 8 hanggang Jesus, ang nakalagay po doon pagkatapos is, at naglagay si Kristo na mga kaloob, ang isa apostol, ang isa propeta, ang isa tagapagturo, ang isa pastor. So, ang ibig sabihin po noon is that, si Kristo mula sa langit, siya ay bumaba mula sa langit dito sa lupa upang iliktas yung mga binihag ni Satanas at yung mga iniliktas naman po ni Kristo na bihag dati ni Satanas, binigyan sila ng mga kaloob. Yun ang ibig sabihin ho nun. I think what you may be referring to may be, um, it's either 1 Peter or 2 Peter, and then a little bit of Jude. Uh, kung hindi po nakakamali. How, sorry? Wala pa nga ho, wala pa. Wala pa ho yung law. But nonetheless, sabi nga din po sa Roma, that ang kasalanan ay nandun na bago dumating ang kautusan. Um, But yeah, yung Ephesians 4, konektado po yung kay Nanay Leonila because there are some people who believe that yung pagbaba daw ni Kristo ho doon is going down into hell na kung tawagin Abraham's bosom or paradise and then iniligtas po niya. But uh, I, th I think it's more better to understand it, umakit po sila sa langit. Kasi it doesn't make sense kung si Elijah lang sa panahon po na lumantipan, siya lang yung nasa langit habang yung iba nasa baba. Eh hindi pa nga namamatay si Kristo, pero nakaakyat na si si Elijah. I think the basis of entrance to heaven has always been faith in what Jesus would do on the cross. Yeah. Okay. Very good po. Ma. Pastor, ano ba 'yung Salo basta 23:28 na sinabi ni Jesus na sa mga na huwag mo iiyakan, wag akong iiyakan. Oh, yeah. Yeah. So, yung sa Lucas po, ang, ang parallel po sa Lucas is also Matthew 23. Ang ibig sabihin po, or Matthew 26, ang ibig sabihin po nun ma, is that, di ba iniiyakan po ng mga tao nung siya po ay nasa Cruz. So, sabi po ni Kristo, huwag kayo umiyak sa akin, you should be more worried about yourselves kasi, Unang-una, there's a few things. Number one, dumating na ang hatol ng Diyos sa kanila. At kung hindi nila tatanggapin si Kristo, mas matindi pa yung kanila mararanasan. Number two, may magaganap in the year 70 AD. Kasi nung namatay po si Kristo in 33 AD, about 40 years later, may mararanasan po sila known as the destruction of Jerusalem. Wawasakin ng mga Romano ang buong Jerusalem. So ngayon, sinabi po ni Kristo, huwag kayo iiyak para sa akin. Cry for yourselves. Bakit ho? Kasi wawasakin in just a few years yung Jerusalem ho. Which nangyari nga po talaga sa taon ng 70 AD. Yun ang ibig sabihin po noon. Ngayon ho, uh, yung ikalawang question po ninyo, man, Nay, sa Lucas 23 din po ba yan? Sa 23, 29, makalad daw ang, mapalad ang babae. Ah, uh, anong verse po 'yun, Nay? Ah, uh, Yeah. Kasi sabi ho dito, So, so ganun din ho yun, Nay. Eh. Iitaas po natin ang basa sa talatang 26. Pero dumangon sa kanila si Jesus sa sinabi, kayo mga kababaihan ng Jerusalem, huwag ninyo akong iyakan. Ang iyakan ninyo ay ang mga sarili ninyo at ang inyong mga anak. Sapagkat darating ang mga araw. Sa so, ano po yung araw na yon? Yung tinutukoy po niya is the year 70 AD. Nasasabi ng mga tao mapalad ang mga babaeng walang anak at walang pinasususong sanggol. Sa mga araw na iyon, again, 70 AD, ay sasabi ng mga tao sa mga bundok at sa mga burol, tabunan ninyo kami sapagkat kung ginawa nila ito sa akin na walang kasalanan, ano pa kaya sa mga taong may kasalanan? So again, yung, yung, dalawang, yung dalawang explanation po nito is, sila po ay mas matinding mararanasan na kaparusahan sa kabilang buhay pag hindi nila tinanggap si Kristo. Pero historically, ito po ay konektado sa 70 AD. Sa araw po na yon, it could mean the final judgment, at sa araw po na yon, yung darating na destruction sa buong Jerusalem. Kasi may isang general na ang pangalan po ay Tito or Titus. In 70 AD, ang isinugo po ng Roman Empire ay si General Titus. Niluso po niya ang buong Jerusalem Marami ho siya pinatay, halos eh, lahat ng uh, mga Hudyo at that time, almost naubos ho sila. At nakarecord po yun sa kasaysayan. So yun po ang ibig sabihin po ni Kristo. Kaya nga ho, yung tinutukoy ho dito, konektado po sa Mateo 24. Nung sinabi po ng mga alagad, na ah, Panginoon, napakaganda nitong templo. Pero sabi ni Kristo, walang bato na nasa templong ito na matitira. So 70 AD, Okay, very good, po, very good. Uh, any last questions before we come to a close? Any last questions? Okay, going once, going twice. Okay.